Yan, nakuha ni Idol. Idol 3 point, Idol. Pinasa lang ni Idol. Talon! Yun. Tanggalan sih. Anda, cek. Ini masih kandang, nah baby. Ada tanda ada gambar lagi. Bagian 2 laro ah. Sama. Ikaw ako, Bong. Tapon mga idol. Shout out Bern. Yan na si Bernie. Shout out di Bernie. Yan guys. Joel Palado 3 point. Yun lang. Seryoso ba? Joel Palado 3 point. 2 point na pala yun. 1 point. 1 point lang pala. 1 point. 1 point. Kala. Lagyan mo ng ano, yan po ang mga buhay OFW dito. Yan na kanina. Diyan na. Ayan, content. Ang libangan lang natin. Yan, mga players sa Qatar. Jumpy Bay, shout out Jumpy Bay. Yan, next laro na si Jumpy Bay. Kayo na ang susunod, mga idol. Watch out. Oh, watch out. Si Jumpy na ang susunod, mga idol. Oh, yan, Jumpy. Oh. Si Jumpy na sunod maglaro. Yan, kaibigan, oh. Shout out, kaibigan. Aywa. Labas. Yan guys. Ang daming tao parang pesta sa Bunakla. Nan may naglaro ng football. Yan si Rabi, my best friend Rabi. Shout out Iowa. Rabi, Mudir Rabi, Sri Lanka, from Sri Lanka guys. Yan si Bernie, Iowa. Mudir. Yun, wala na. Pinalalaroan lang ng mga kalaban lang kasi magaling sila guys. Game ball. Si Bong ba kasali? Isa pa.